Hello everyone! Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang tatlong pag-iisip na dapat nating alisin sa ating mga isipan. Now the Bible teaches us in 2 Corinthians chapter 10 verse 5. At ang sabi, ginagapi namin ang lahat ng pagmamataas laban sa kaalaman tungkol sa Diyos. At binibihag namin ang lahat ng isipan upang matutong sumunod kay Kristo. Na ano po ang ibig sabihin nito? Itong ginagapi. Now, the act of casting down must be aggressive and then followed with replacement thoughts that encourage your walk with Christ. Kung gagapiin mo man ang iyong pagmamataas laban sa kaalaman ng Diyos, dapat ito'y gagawin mo. At palitan mo ito ng mga pag-iisip na nagbibigay sa iyo ng encouragement to walk with Christ. Now, guard carefully against these thoughts. First, no one cares about you. Kapatid, kaibigan, alisin niyo po sa inyong isipan ang salitang ito na wala pong may pakialam sa inyo. Because this temptation toward self-pity is a lie. This is a big lie. Because people do cares about you. And most importantly, God cares you. May pakialam ang tao sa iyo. May pakialam ang iyong pamilya. At higit sa lahat, may pakialam ang Panginoon sa iyo. Second, you won't succeed. Ulitin ko, alisin niyo po sa inyong isipan itong pag-iisip na ito na hindi po kayo magsasucceed o magtatagumpay sa buhay o sa inyo pong ginagawa. Why? Because you have every reason, confident, if you are walking with God. Now, if you have Jesus dyan sa inyong buhay, then you have every reason para magtatagumpay sa buhay. And Philippians 4:13 says, you can do all things through Christ who strengthens you. Magagawa nyo ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagbibigay sa inyo ng lakas. So walang imposible. Magagawa natin sa tulong ng ating Panginoon. Ang huli, just give up. Uulitin ko na naman, huwag po kayong sumuko. Alisin niyo po sa isipan na ito, just give up. Why? Because Jesus didn't quit on you. Ni kailanman, hindi sumuko ang Panginoon sa iyo. Hindi kanya sinukuan. And He doesn't have a quitting spirit. And He didn't put a quitting spirit in you. Ano ang ibinibigay niyang espiritu sa inyo? Ang espiritu na ibinigay niya sa inyo ay ang espiritu na siyang tutulong sa inyo to persevere and to finish the race. Kaya magtatagumpay po kayo. Just don't give up. Huwag pong sumuko sa hamon ng buhay. Huwag pong sumuko sa inyo pong mga ginagawa hanggat kayo'y magtatagumpay. Yun lang po. Maraming salamat. God bless everyone.